Very successful at magandang performance ng ating mga atleta at maganda rin po ginawa ng hosting ng ating provincial government and officials dito sa Agusan del Sur. Nagpapasalamat kami sa kanila. Kaya very successful ang naging palaro. May gagawin pa ba tayong improvement, Secretary? Ay kung siguro mag-assess tayo pagkatapos at kung may marinig tayong pagkukulang, yun doon tayo umpisa. Pero sa ngayon, mahirap magsabi. Secretary, bukas ay Brigada Eskwela po. And pwede na rin malaman ano rin yung preparation for the trimester po. Ayo po. Tapos na ho yung preparations natin. Umikot na po yung mga USEC at ASEC namin in charge. Umikot ng buong bansa at nag-marathon ng trainings nila sa ating mga guro. So, siguro ready na po. At saka dito naman po sa Brigada Eskwela, the usual na hinihimok natin yung buong komunidad na makibahagi dito sa pagpapaganda at pagprepara sa ating school year. Lastly po, baka may message kayo sa ating mga taong bayan. Well, papasalamat po tayo sa mga sumuporta dito sa Palarong Pambansa. Hihingi naman po tayo ng suporta para sa Brigada Eskwela dahil pa umpisa na po yung bagong school year. Maraming salamat po. Maraming salamat. Thank you.